afternoon guys. Welcome to our YouTube channel, The Senior Agri Farm. Ito na ang aming hinihintay. Dumating na yung aming mga piglets para makapagsimula na kami ng aming maliit na piggery. Kasi dati mayroon kaming mga inalagaan baboy katulad dito. Kami naman ay babalik naman sa pag-aalaga ng baboy. Kasi malaki ang may tulong ng baboy sa pamilya. Labi na dito nagpapaaral ka ng mga anak mo. Laging bagay ito. So ito na. Mayroon pang darating. Ilan pa lang ito? 20. 4 na kwarto pa lang yung may laman. Yung wala pa. Yung 4, 1, 2, 3, 4. Yung 4 wala pang laman. Ang mayroong 6 ang linagay, mayroong 5, mayroong 4. Guys, nagsimula pa lang ito. Pag-breeding kami ng mga baboy ito ng mga magandang lahi. Yun ang sinabi sa akin ng technician ng Sinsig. Pag may experience na tayo, mag-alaga ng baboy, mag-breed tayo ng mga hybrid na baboy dito. Para yung kung magpapaya di ka, malaki ang ang tubo kasi yun ang alagaan mo. And guys, sana palagi kayong manonood ng aking YouTube channel. Subaybayan ninyo ang The Senior Agri Farm. Guys, hindi masyadong gasto. Malaki ang gasto sa pag-upisa ko ng aking mga kulungan. Kasi itong mga bakal ay mga strap ko to. Galing sa aking mga estante. Nahuminto kami ng pag-negosyo ng grocery at saka hardware. So, inipon ko at ito na, napakinabangan pa. Yun, dinilisan ko. Pagkatapos, yung pinturahan at ito na. So, napakinabangan ko ulit. So, kami ay itong aking babuyan ay connected ako sa SIDSI, sa Suro-Suro Ibaba Development Cooperative. Kasi maganda ang programa ng kooperatiba. Tuwing mag-seminar kami, ang sinasabi ng aming speaker, tulad ni Chairman noong una, yung former congressman Hiron, ang sinasabi na pag kayo ay membro ng SIDSI, aangat ang buhay ninyo. Pag sinunod nyo yung mga utos ng SIDSI, hindi kayo mahirapan. Sigurado aangat ang buhay nyo pag sa SIDSI. Pag inyong sinunod yung patakaran. Yun. Sinunod ko para mapatunayan ko kung ako ba ay tama ba yung sinasabi nila. Pero siguro ko tama yung sinasabi ng aming chairman. At ito na. Ako'y tinutulungan nila kasi yung branch ng SIDSI dito sa Mindan ay sa akin nakalagay sa aking pisto. Diyan sila nag-arkila. So yun nga, isa akong aktibong membro ng kooperatiba ng SIDSI. Yun lang guys ang masasabi ko. Maraming salamat po. Bye bye. Thank you.